Give it to me like. Hi guys! Samahan nyo ako guys magluto ng sinapot. Sinapot sa amin guys. Pero dito is maruya. Ayan. Ito yung galing ng Bicol guys. Hinog na. Kaya lulutuin na natin. Syempre kailangan natin ng saging. Sa paggawa ng maruya, saging, tsaka harina guys. Bumili ako. Mantika. Ayan, mantika. 1.5 na litro yan guys. Tsaka syempre hindi mawala yung paglalagyan natin ng maruya habang piniprito. Yung dahon ng saging. Galing pa din to ng Bicol guys. Nilagay ko lang sa ref para hindi masira. And then kailangan din natin ng konting asin. Konti lang naman guys. Ayan, kailangan natin ng asin. Gawin natin, balatan na natin yung saging guys. Ayan. Hinog na to. Ayan o. Pasensya na sa sa aso. Maingay. Marami kasing tao sa likod. Ayan. Ayan siya guys. Hinog na. Nagugas naman ako guys ha. Ayan. Ilagay natin dito sa lagayan. Iurong natin. Hindi makuha yung ating yan. Yan. Kasi hinog na siya. Ang tamis nito guys. Pwede naman pala itong kainin na ganito lang. Kaso hindi daw pwede ilaga. Sabi ni Mariver. Kasi medyo mapakla daw to pag nilaga. Kaya gawin natin na lang ng maruya guys. Pero masarap siya pag ginawa mo siyang dessert. Ayan, maingay ang washing machine ko. Naglalaba kasi ako guys. Ayan. Para gawin nating merienda.
pwede na to. Lagyan natin siya ng konting asin para mag-balance yung ano, yung tamis tsaka yung alat. Di naman maalat. Ganito lang guys, so konti lang. Ayan. Haluin natin. Para may lasa din yung ano, yung harina. Yan, pwede na to guys. Yan, kuha na tayo guys ng dahon ng saging guys. Ayan guys, meron na tayong kinuhang saging. Ayan, dahon ng saging pala. Ayan, hinagwasan ko na, pinunasan ko na rin to guys. Haluin natin. Kailangan din natin guys ng isang platito para patungan ng dahon. Yan, hindi makita. Ayan, ganyan lang yan guys. Tapos, kuha lang tayo ng isang piraso ng saging. Sausaw natin dito guys. Maghugas ako guys ha. Kami naman ang kakain. Ayan, tapos ilagay natin dito. Ayan, ganyan yung nakita kong gawa ng mama ko guys. Ayan. Ayan, ganyan lang yan siya guys. Dito. Ayan, ayusin natin. Lagyan natin ng konti para magdikit. Ayan. Tapos magsalang na tayo guys ng kawali. Ayan, lagay lang natin dyan. Habang nakasalang guys yung kawali, gawa pa rin tayo para sunod-sunod. Painitin mo yung kawali na. Mainit na. Ayan. Ganyan lang yan guys. Ayan. Ayan. Parang mahaba to isa. Ayan na natin. Ayan guys, nagsalang na tayo ng mantika. Mainit na guys. Ilagay na natin yung ginawa natin na maruya. Dahan-dahan lang, tatalsik itech. Ayan, hinaan lang natin yung apoy muna. Iurong natin para dalawang magkasya. Yan. Lagay din natin yung isa. Ayan. Ayan. Pusa yan matatanggal guys. Pag nainit na. Pagpag natin yung dahon. Kasi maraming mantika. Iurong natin yung guys. Ayaw ko matanggal. Kaya lang natin siya guys.
Kusa naman yan aangat. Tingnan natin guys, hindi na dumikit. Ayan, balik pa rin na natin. Oops, dahan-dahan, pasalpik ang mantika. Ayan. Nakakakot ang mantika, baka pumalsik. Kaya lang natin siya guys na maluto. Ayan guys, pwede na to. Ayan, hiraan muna natin yung apoy. Ayan. Gawin na natin dito. Saka ito. Lagay na natin dito guys. Ayan. Medyo nasunog yung isang peraso guys. Ayan. Wala na, nag-ingay na ng aso ko. Guys, ayan na ang ating maruya. Ayan, luto na yan siya guys. Mayroon pa ako niluluto dun guys. Ayan. Ayan ang ating nilutong maruya guys. Yun lang guys. Maraming salamat ulit sa panonood. Bye bye.